Salamat po. Kindly sit down. Thank you for the courtesy of standing up. May 2 pages lang po ako. And you do not deserve it actually. More, may dapat akong sabihin. Kaya lang, para naman siguro hindi ma-insulto yung taong gumawa nito at pinaghihirapan ito ng staff ko, basahin ko na lang yung penultimate paragraph. But before that, I'd like to acknowledge mga kasama ko sa gobyerno. Dito marami kaming sa dormitory. Alan Timbayan was my classmate roommate for about 3 years. Law school kami. He's now the ambassador to saan nga lang? Qatar. Bebot Belio, kaharap ko yung kwarto nila, kasabay si Dulay. Bebot is from Isabela, si Dulay naman is from Baguio actually. Hindi ko sabihin na kayo maniwala na puro Bisaya yung cabinet. Actually, most of them are Ilocanos. And halos lahat nga dyan sa yung mga babong membro are retired Ilocano AFP generals. Pati yung iba. Kukunti lang ho ang Bisaya dyan. Sinadya ko talaga yan to be a representative of government of all tribes in the Philippines. Alam mo, I've been accused of so many things, from being a fascist, a murderer, whatever. Ayaw ko kung maniwala kayo. Whether it is really a pretended sentiment for the Filipino o pampolitika lang. You know, I'm on my way out exactly. The day I took my oath of office, I was already in the process of going out of the presidency. Meaning to say, I cannot run anymore. Sumagad na po ako. Father, magandang gabi po sa inyo. And whether you like it or not, my father is Cebuano, or was, or is. And yung nanay ko po, Maranao. Ang lolo ko, Chinese on the mother side. Na, sabi ko nga, maniwala man kayo o hindi, mahal ko talaga ang bayan ko. I come from a mixed tribe, Bisaya, Chinese, and everything. But if there's something na you cannot really accuse me of, is that I lack the love for my country. Kaya po ako, kilala man ako nila Alan, Bebot, they know the values, yung core natin, estudyante pa kami, bata pa kami. Makikita mo naman how a person evolves. Noon pa po, talagang sagad-sagad ang pagmamahal ko sa bayan ko. Now, bakit ako masyadong porsigado? Like for example, yung OFW. Yun ang paborito ko, nandito man lahat. And I'm addressing myself to the nation this time because everybody is represented. All networks are here to listen. Binabalik-balik yan kahapon sa Pampanga or anywhere. Kasi bakit talaga ako yung tawag sa Bisaya mantas, yung parang walang awa ang tao. Totoo yan. Hindi ako naawa sa mga kriminal, pati sa mga taong sumisira ng bayan. Long time ago when I was mayor,
Uh, I was trying to improve things in Davao. Mamaya taga Davao nila, taga Mindanao, alam niyo magulo talaga ang Mindanao, especially Davao. And when I was elected as mayor in 1988 po, inumpisahan ko na yan kasi isa akong fiscal prosecutor. Talagang, hindi ko naman sinasabi mas marunong ako sa iba. But I have always been a stickler of what the law is. At ang aking paradigm is, kung nagkasala ka, magbayad ka. Kami mga abogado, nakakaintindihan kami niyan. Retribution. So, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Pero hindi naman ganon ka literal. Dito naman kasi, kung may atraso ka sa kapwa-tao mo, pagbayaran mo. Yung isa namang classical, ito yung classical. Ang positivist theories, pinag-aralan rin namin yan, first year yan, na ang tao may pag-asa pa. Ngayon, kung kulungin mo, i-rehabilitate mo, turuan mo, baka magbago pa ang baka sakali. Pero ang nakapusta ang Filipino. Hindi ako pwede sa baka. Baboy ka o baka ka o kambing ka. I do not gamble with the lives and the comfort of the Filipino. As I have been telling you, I could never promise you to be very happy. But what I can assure you during my term, pag biglang lang ninyo, kunting panahon lang naman yan, is I want everybody, every Filipino, comfortable in his country. Yan lang po. Maliit na bagay lang yan. Wala naman akong hini na malaki. Ngayon, ganito ang diferensya niyan. Babalik ako doon ng pagka-mayor sa Davao. Talagang magulo, isa akong fiscal. At marami akong nakita ng mga kaso na bumagsak dahil tinatakot nila, pati pulis. Kung pulis ka naman, padalhan ka ng picture ng asawa mo lumalabas na palengke o sa bahay mo. You know, yan ang terrorismo numero 1. Yan ang itong human rights. Balang araw makikita rin ninyo yan. Kalo ang mangyari sa inyo. Hindi ho ako pwede ng ganoon. Hindi naman ako napagtapang-tapangan. Pareho lang naman tayo, lalaki lahat. Wala akong sa gender. Pareho na tayo nagtatrabaho, nag-aaral kami noon. Puro na sabihin mo, takutin mo ang Filipino, and you paralyze us. That's what happened to in Davao. So when I became mayor, I said, do not destroy my city. I am not a policeman. I am not a soldier. I am a elected worker of government, and I build a city. So, trabante lang po ako. Huwag na niya akong tawagin mo yung kornel. Kaya ako hanggang ngayon, I would appreciate it. Lahat ng kaibigan tawag na sa akin, mayor. I don't want to be addressed as president. Nakukornihan ako. Nang himako ako sa tindig ng balahibo. Hindi na ba tayo sana? What I just wanted was that, do not destroy my city because I will destroy you. I will kill you. Do not destroy the young of my land. Yan lang ang pag-asa namin. Sino ba naman dito milyonaryo? Alam mo, kung nandito ngayon, kung hindi ka taga Forbes Park, hindi ka kami, police, sildalo, tayo, diplomatic or kawalan, how much do we get at the end of our earthly existence dito, just before retirement? Ako ilan? Maybe a little bit higher than the others than dito sa inyo ni Bebot. Puro tayo taga-dormitory boys. Well, because I'm president, and maybe it is pegged to the highest salary when you retire. But after that, how much do I really earn? Billion? Am I paid
Millions. Mga judges, malaki yung kanila. Ba't tayong sa executive department? The highest siguro, I get about 5 million. Would it really last a lifetime? I'm 72. Pagkatapos ko, 77. Ngayon, pag-retire ko, papasok na yung kidney, pancreatic, diabetes, management, heart. Alam mo, uubusin lang yan. Every time, and then and now, pupunta ka doon sa ospital. Bayad ka ng doktor, you stay a few days there, pneumonia ka agad yan. Pagka nagkasakit, sa sasakyan, pumunta ka ng ospital, automatic ka pneumonia. Whatever your ailment is, plus pneumonia yan. Kasi nandun lahat yung kagaw na. Ano bang kagaw sa Tagalog? Well, whatever. Hindi naman kasi ako kasi kayong mga Tagalog, mahina kayo sa Bisaya. You should learn more. Kami dito, naghihirap ng... You know, I grew up in a place where it's a mix. Maraming Bulakenyo, Pangpangenyo, Kapampangan, marami. So, Bisaya, Tagalog, yan, Lola ko Maranao. Magkakaintindihan kami ni Jean dito. Yung iba, Bisaya, pag Ilonggo ka, kung gambal ka sa Ilonggo, pag dako sa Davao, makuha mo, pati Ilocano. Kasi ang kabarkada ko doon sa dormitoryo, Bebot, Dulay, yan sila nasa pwesto. And is it because they are my friends? No. Of course not. It's because they are really very good. Itong Dulay na ito, pati itong si Bebot, anak lang kami ng mga mahirap. Wala kaming bahay dito, dormitoryo lang. Ang kasama ko sa kwarto ko, si Yasay. Well, you know that guy in the foreign affairs, he talk? It's very droll, has a droll language, and I can never tell. And I could not even make sort out of what was talking every cabinet meeting, and I would say, what's that guy talking over there? I couldn't seem to yun siya ang ka-roommate ko. Well, anyway, wala na doon. On the way up, yung mga taga Davao, Sunny Dominguez, Tugade is from Cagayan Valley. Tugade was our valedictorian sa law schools in Beda. Yasay was also brilliant. Bebot, medyo komunista naman na hindi komunista. But marami kami, we share the same horizon. You know why? Magkaiba talaga ang mundo natin. Kaming mga mahirap lang. Kasi kung mayaman kami, binilihan kami ng mga kundo, kagaya ngayon. Kami po, dormitoryo lang. Kaya sa ayaw nito, hindi naintindihan ko ang buhay. Kaya ako labis na mantas na especially dito. Now, sa inyo, bakit? Marami akong pinsan na sa Middle East. May mga pinsan ako. Sumatopak sila yung unang tumatawag sa Marawi. Hindi, nauna pa sila sa tumatawag. Kadugo eh. Medyo masama na ang lagay dito. Ganon. Everything is, they're scurrying everything and we suspect something big. So, bakit natalagan ang gera? Was it the fault of the military guys? Of the police? Ako yung nagpigil. Sabi ko, do it slowly, but surely, but do not intentionally destroy the mosques and the holy shrines of the Muslim faith. Sabi ko sa kanila,
Alam ko marami na namatay sundalo pati po. I know that you grieve for your country. But there is always a larger stake here. Alam ko siya, sinabi ko, alam mo ano, the 2 million plus Filipinos deployed outside of the country and most of you in the Middle East. Sabi kayo kung pantay kayo dyan. Kaya it drag on. Pwede mo naman bombahan sa unang araw. Hindi talaga ako. Of course not. I would not allow you to. It was only during the time of the level of desperation was already there. Alam mo mga sundalo, you can only, baski sa actual fighting, 2 or 3 days mapigilan mo pa yan pag hindi magwala na yan. Because of the stress and everything. So finally, nagsabi ako, well, pero tinawagan ko muna ang lahat. Tinawagan ko yung mga leader ng bansa. Sabi ko, kindly understand my situation. Do not take it against us, government and the people, because we have nothing to do with it. It is the ISET na yung started in your country that are over here spreading the gospel of violence and destruction. Kaya medyo hindi masyado, kasi tinawagan ko sila, look, where would you want to place me? Kung my people are dying, Moro and Christian, lahat na pati lumad. And so, please understand, kasi tumatawag rin sila, Mayor, what's happening there, we're very sorry, but we hope that you can do something to save lives. Yes, of course. Wala kayong problema sa akin. Sabi ko, may maranaw ako ng dugo, ganon. Kung yung sa China sila, magsige kayo pangagaw ng lupa, bantay kayo sa akin. In-check kayo. Kasi lulukot Chinese eh. So I sort of have this equanimity, magtingin ng problema. Ngayon dito sa droga. Yan nga ang paborito kong sinasabi sa inyo. May mga pinsan ako na, hindi naman kami mayaman. Malaki ang sweldo ko ngayon, pero hindi kami mayaman. I do not come, kasi pag mayaman ang tatay ko, that maybe after marrying my, yung nanay ko, dinalan niya sa Cebu na, doon na kami kung may propiedad kami doon. We had to start in Cagayan. Iligan muna. Sumibat siya kasi tinana niya ilang, talagang papatayin ka ng, maraw niya, ngagaw ka ng, hindi mo ano. So he stayed in Iligan, then eventually Cagayan, migrated to Davao. And it was a hard life. Ito ngayong mga tao dito, because of lack of opportunity, at kung meron man overqualified, ang accountant would merely settle for a clerical because of really kulang. Ang ekonomiya cannot support a middle class. So yan nga ang sabi ko, we have to double the effort. When I run, I promise you this. Tignan mo, hindi ako it's still there, fresh in your memory. I only promise to stop graft and corruption. It will stop during my time. Walang problema yan. Kaya sabi ko nga, pag magdating kayo, wala na yung bukas-bukas. Pagdating ninyo, wala naman kayong harassment sa customs. Diretso-diretso na kayo. Wala nang bukas-bukas ng mga bag, hingi-hingi ng gano'n. Kasi pag mayroon pa, sabihin mo, patayin ko yan ang puntahan ko. Sino po? Sinabi ko na, no opening of bags, no harassment, no nothing. Sabihin na, sir, baka may kontraban. Anong kontraban dyan? Isang malitang siyabo, di pa hit-hit mo lahat sa kanya. Utang ina niya. Kaya mga, alam mo, kami ganito yan. Ito puro, either may lamok dito o dito sa labas. Kanina pa ako nakatay. Gusto ko na talagang kamutin kanina pa. Yeah. Sabi ko, tingnan mo kaming mga
Naging congressman ako, naging mayor, senador. Pagdaan yan, yes sir, mayor. Sige sir, sige. Putang ina, isang train yung luggage. Babali, wala yun. Pagdating dito sa mga taga-Hong Kong, kalkalin kung kaya ang order ko, pag nangyari yan, sasabihin ninyo ngayon sa akin ang totoo. Kasi sabi ko sa kanila, no opening of bags. Kaya kung may balak kayo mag-smuggle, next time ng biyahe mo, lakihan mo na ang bagahe mo. Huwag naman niya mo isang train. Magagalit si DOLE niya. Yung karumate niya, si DOLE, taga Bagyo yan. Iluka, isa rin kuripot niya. Sige lang higit ng pera sa mga... Maganda ang koleksyon niya ngayon. DOLE, ganon rin. Masimple kami na tao. Yung... Baski gaano kami kahirap, may korupsyon. May masabi ka sa akin yung... Sana yung singer? May masabi ka pa sa akin dyan. Mahilig ako magkanta eh. Pati yung kumakanta, minsan kursunadahan ko rin. Ganun naman ang buhay. So, ito ngayon. Sabi ko nung presidente na ako, do not destroy my country. I'm trying to build a country for my kababayan ko, mga Pilipino. Huwag ninyong sirain ang buhay ng mga anak namin. Alam mo bakit? Alam ko, yung mga pinsan nga ako, na yung mga tatay, huwag lang kayong masaktan, ha? Pag isang pamilya, ang tatay aalis magtrabaho, that day, the family becomes slightly dysfunctional. Wala nang tatay eh. Hindi na makikita ng tatay yung mga bata na sanay saan si itay, saan inay. At yung asawa, maiwan, gutom na rin sa pag-ibig yan. Totoo, the company of love of a family. Ito ngayon, pag umalis ang tatay, pag umalis ang nanay, magtrabaho, both are working. Ang isa na assigned somewhere in the Middle East in one country and the other. That family becomes dysfunctional. Iniiwan lang ang mga bata sa lolo't lola, sa mga kapatid o mga cousins. So, ang anak is totally napabayaan na. Lalaki yan na walang tatay ng nanay. Ang masakit sa akin ganito. Kasi itong shabu is a commodity for the poor. Hindi ito pwede sa milyonaryo. Because kanila, cocaine, heroin, whatever, mga ecstasy. But according to the studies of itong United Nations, they produce stupor, hallucinations, but only sa shabu. Because itong heroin, cannabis, poppy, lahat, cocaine, are all extracts or derivatives of a poppy. Tanim, organic. Ang shabu, ang mixture niyan, chemicals. It's purely chemicals. And that is why it also causes addiction. Na pag binigay mo yan dito sa Pilipinas, sa mga anak namin, you are producing a generation of slaves. Hindi magserbi ng tao, kundi slaves of a chemical that would be like monkeys scratching on their backs pag umabot na yung or na makati na masyado. And that is why yung highest incidence ng pangsaksak, dito, not only that,
magnakaw, magpatay para lang makakuha ng pera. At ang problema niyan, pag naka-ingest na or nakasyabo na, nakahay na, they go about raping children. Wala man sa amin dyan panahon na yan. Tang inang kalukuhan na. How can you? Because Shabu produces, ang sabi doon, bizarre and violent behavior. Yung iba, stupor. Kaya mga artista sa Amerika, tira-tira ng heroin, matulog, tapos diretso na sila. Pero itong Shabu ang pinaka-deadly because it is purely a chemical. Na sirain mo, ang mga anak namin, pinapaaral namin, by the sweat of our brow, pati pawis, lahat na. Tapos sirain mo. Ang yan ang masakit. Pagdating nila after 4 or 5 years, hindi pala nakatapos kasi nagsyabo. Kasi itong mga animal na to, alam nila dyan kung sinong may monthly remittance. Either a student from the provinces or yung mga anak ninyo. Talagang didikitan yan. They will rub it hanggang pudpud yung resistance ng tao. So pagka na gano'n na, akala ninyo na nag-aaral yung mga bata, text o tawag, of course they will never tell you the truth. Pagbalik mo dito, it's a great disappointment. Tapos ang pawis mo, ang pagod mo, and the abuse sometimes. Kaya ako nagpaprangka-prangka sa Filipino. Sometimes they are sexually abused, but makita mo, uniform yan, ang tulog, minsan 3 to 4 hours because they have to serve other households. Dito working for the main family, may son-in-law doon. Abuse pati pagkain minsan. Hindi naman lahat. Kaya kung putang ina mong gagawin man, papatayin talaga kita. Wala akong pakialam anong sabihin ninyo, killer. Talagang killer. Sino bang hindi maging killer niyan? So, is it wrong to say now, do not destroy my country, so I will destroy you. Destroying a country is destroying a country. It's people that we're talking of. Ano ba naman yung bahay? Yun, ang kaligayahan natin, even if you are poor or rich, ang kaligayahan mo nandyan sa mga, the happiness lies in the children. Why do you have to with the children? Bakit ka papasok ng ganon? Gusto mo talagang mamatay. Kung gusto mo mamatay, pagbigyan kita. Mga iba naman, itong mga ulol na human rights, ang pinatay ko raw, 7,000, mayroong isang kulungog na doktor na babae, psychiatrist, sabi niya 3 million. Alam mo kung totoo yung 3 million pinatay ko? Lahat kayong may-ari ng punerarya, bilyonaryo na kayo lahat. Pero para kayo nag-harvest ng banana sa plantasyon. Ulol. Sabihin nila, yung presidente natin, namumutang ina sa publiko. Huwag mo akong asarin. Baski sino ko pa dyan? Walang pakialam kung hindi raw ako statesman. Putang ina pagkaalam ko, walang sinasabi that you have to be a statesman. Sinabi lang that you're a Filipino citizen, you're 45 years old. Hindi naman sinabi, bakla ka o tomboy. Bakla ako noon. Qualified pa rin. Bakla ka. Kaya lang, makita ako ng mga, pati yung mga matataas na babae doon kanina. Mukhang nababalik unti-unti yung pagka-lalaki ko. Ganun, palusot. Para magsabi yung babae, okay yan, bakla yan, huwag ka matakot yan. Ganun man lang ang racket sa buhay. Pero yung gano'n na sirain mo ang
And itong sinabi ko, no corruption, talagang droga, hindi ko tatanggapin yan. Kasi sabi ko itong media, binibira nila ako araw ng human rights. Nagsasawa na, you're wasting saliva. I promise that, no corruption, talagang gagawin ko yan. No drugs. Kimawalaan ako ng trabaho pagka-presidente, mamatay ako, wala ako pakialam. Basta ang nalaman ko, I promise the Filipino people during the campaign, and I will do it whether you like it or not. Pasensya ka. Wala akong pakialam kung ano ang opinion mo sa akin. Hindi na rin ako makatakbo, tablahin na kita. Wala naman, pagkatapos nito, no more. Tapos yung isa, that I will pursue peace with the rebels. Nagkalabuan lang. Let's give time for calling off with the Communist Party of the Philippines. Sila Bebot, pati si itong isa, sabi ko muna, pahinga muna kayo because nakakalabuan tayo. It began with a slight, patapos alam mo ng tao, pagka nagka-insultuhan tayo, pag insultuhan mo ng publiko, putang ina mo. Sige, tuloy na lang natin. You know, there are still human elements involved. Yung pwedeng babuyin yung mga sundalo. You start to talk. Let us raise it to the level of walang atake. Absolutely. The best way there is just to keep silent. Ito namang mga kapatid ko, mga Moro, ganito yan. We are pursuing talks with the MI. Nirecognize na natin yan dalawa. We will pursue it to the logical end. Alam mo kasi, pag hindi natin ito i-recognize, ang problema ng Mindanao, this country will never enjoy peace for all time. Sinasabi ko sa inyo yan ngayon, sabihin ko uli, at yan talaga ang totoo, especially me coming from Mindanao. Simpleng istorya lang yan Long before Magellan, nakialam sa ating bayan yung mga Espanyol na. Long before, sabi nila 100 years. When I was in Malaysia for kasi naging congressman rin ako noon sa katagal ng politika. I never lost an election. Hanggang presidente na. I had a lawyer also from Malaysia but who was studied there as a undergrad niya. So he accompanied me sa archives. I would place it something like mga 1890. So at that time, pumasok na sila sa Mindanao ang Islam missionary. So practically, before Magellan landed in Leyte, itong tribo ng Maranao, Maguindanao, Iranon, lahat na Sama, Tausug, Kagan, ang Muslim ng Davao, naging mga Muslim. The tribe ng Ilonggo, hindi naman Ilonggo, it's Hiligaynon. The tribe ng Cebu is not really Cebuano. It's Sugbo. They call the place Sugbo. Taga-Sugbo na. Sugboanon is the tribe. Is the Malay tribe. Yun yung Malay tribe na mga pangalan natin. Waray. The only difference is that Visayas and Mindanao, you know, you have the first Muslim hero. And pinilit ko yan, Lapu-Lapu. Lapu-Lapu killed Magellan not because of a piece of property. Hindi niya matanggap ng Christianismo because he was a Muslim. He was Islam. Kaya hindi niya matanggap kaya bakbakan sila doon sa But over time, you know why? What was the advantage of the Spaniards? Because they had gunpowder. They had the muskets, malayo ka pa, bibirayin ka. Hindi na makalapit yung mga Moro. Takot sila. So eventually, they were subjugated also.
So most of the Cebuanos, ang forebears niyan also coming from. Kaya if you know Visayan and if you listen very carefully sa Tausug, maintindihan mo. Just listen very carefully. Makuha mo kung anong pinag-usapan nila. Visayan, because we were part of the Sri Visayas Empire of the Malay race. Yan ngayon, yan. So pagdating ng Espanyol, tulak ng tulak. Tapos invasion dito. Pagdating ng Amerikano, massacre dito, massacre doon. Yan ngayon. Yan yung beginning hanggang ngayon. It's still the beginning. Hindi matatapos yan if we do not talk about peace. Para sa akin, it has now become a territorial. It is not religion. I'm telling you this. It never has been. It is not now. Pero ayusin natin to kasi pag hindi, if we fail and there's an open rebellion in Mindanao, sa gusto man nila o hindi, pati yung mga Moro, papasok ang ISIS, pati extremists. Then because there is war, your enemy is my friend. Eh kung tulungan mo ako dito, di sige, pasok ka. And so how do you now control a widespread trouble or violence in Mindanao? Kaya ako, step by step, I'm trying really to figure out paano ko i-craft ang, it could be that kung ayaw talaga ng Filipino because it will undergo a previsit, then we will just have to carve out. I know of some procedure na hindi ko masabi sa inyo ngayon. But we'll just have to carve out the Bangsamoro. And if the Marana wants it, then they can observe their own territory. And Nur, Miswari can have it. Otherwise, if I go out, hindi ko ito na ayos, and medyo magulo talaga ang ating bayan. That's why we have, agriculture is lacking behind. Something like 6% of the GDP is income. You talk of gross national product, income, talking of the income of the country. Ang lagging behind greatly is agriculture. The best thing sa agriculture is you have the manufacturing doon na mismo. Kaya na hindi namin i-transport yung pineapple doon na sa bukid doon. But the condition sine qua non, ang unang requirement is you must have peace. So itong mga left, nakausap ni Bebot, they have to agree to stop to impose revolutionary tax. We can subsidize the talks and even the billeting and all. Ako na ang maggastos but you have to stop. Kasi ang problema, ang mga negosyante, mga sundalo, they cannot just, sabihin sa akin, Mayor, huwag mo kaming pigilan dyan kasi, yung ubos na kami. Tapos. So, I had to stop the talks with the NPS. But, Bebot and company can always resuscitate it at some other time. Yan lang ang requirement ng Pilipinas. Walang corruption. Pag walang, corruption is really pulling us down. Kaya sa akin, even a whiff, bulong-bulungan lang sabihin na tumanggap ka o naging, I will call you and I will say, you're fired. Hindi na maging totoo. Pag na-chismis ka, now on Monday, I will fire about one commission mismo. Lahat sila ay, wala pakialam kung nakisali lahat o dalawa, tatlo. You have to go out. Because I do not think that it will exist without your knowledge. At bakit hanggang wala akong
Wala akong patawad-tawad. The last, Bart, yung undersecretary mismo ng budget sa Malacanang. So, sipain sa mukha eh. Totoo lang. Nahiya lang ako, sinandyan si Major Dia. Kaibigan na. I fired him. Wala sa labas. Diyan mismo sa pinaikot-ikot yung pera. So, putang ina ka. Gusto ko sipain sa mukha. Hindi ko mong kaya, kasi manong tingin, sinimple ko na lang dito sa baba. Sana may kalyo ka para mag-aroy-aroy ka. Hindi ko masipa sa dito lang sa may piano man. No, that's it. For government, magkahiyaan tayo. Mapapahiya. Kaya ako stricto masyado. Kaya sabi ko yung mga anak ko, produce a single affidavit. Huwag na yan, na may binigay ka sa anak ko. As a matter of fact, I'm telling government people now, pag may maglapit sa inyo ng anak ko ng babae, anak ko ng lalaki, dalawa, mga kapatid ko, mga pinsan ko, or anybody using my name, consider ano ang hinihingi nila, denied. Baski na walang transaction, baski walang mali yan, perfect. Putang ina sinabi ko, pagkakapanak ko kapatid. Sabihin mo maghanap na ng ibang transaction kasi pati ikaw dadalihin kita. Ganyan ako ka-stricto dapat kasi ako naghahanap ng mali. At wala akong mahanap ng mali sa ano ko. Pero wag naman yan sabi, ibulong mo tapos I have to check the records. Now, if you are somebody who has been in and out of the country 6 times since you were appointed in September using public money, umalis ka na. May linggo. Kailan ba ang linggo? Ano bang? There's still time enough for you to ponder and tender your resignation. Who told you you can go abroad anytime, 6 times, using funds of the government? Di ba sinabi ko sa kanila, huwag kayong mag-travel pag hindi ko alam. Kasi yung travel na lang na pang ano-ano, that's junket and you're wasting money. Na kung sabihin mo, bakit ikaw? Di, gusto mo ikaw ang presidente. Tangina mo. Gusto mo, palit tayo? Kaligaya ko na lang. Akala mo, dali, noon bata pa ako, mag-travel ako, gustong-gustan. 72 years old. Mag-ihi nga ako na. Mag-ihi ako sa kubita, noon, tapos. Ngayon, ang matanda, malaman mo man, ngayon mga laki, gusto na niyo malaman, ngayong urinal na nakapila. Sige, mag-ihi ka. Pag tapos yan, tapos magtingin pa sa itaas. Pinag-aaguroy man yan. Tapos, magkita mo, para tumatawag. Pero magkita ka, may katabing bata pa, wala na. Tapos, sabihin mong travel, Sus Maria Josep. Ano, papadip, si Roblaro, pag-oo. Pagdating ng turbulence, puta, untol-untol. Paano ka makakonsider? How I hate to travel, totoo lang. Ayaw ko, nagsawa na, yung bata pa ako. Kaya yung Laguna, Dibay, kami, we commute. Estudyante kami, so Christmas time, bakasyon. Every time magdaan, kayong mga taga Mindanao, di ba ang daanan natin dyan, ang flight route natin is, yung Laguna, Dibay, nakikita ko palagi, dito isang fence. Akala mo bukas na, may isa pa pala dito. Tapos akala mo dito bukas na, may isa naman dito. Saan magdaan ang mga
fisher folk dito. Puro okupado. Sabi ko, sinong may-ari? General, mayor, congressman, ay put. Kaya ang una ko, di ba, ang una kong order, nung naging presidente ako, sirain mo. Sir, kang kay mayor, sirain mo, pati si mayor, sirain mo. Maraming mayor dito, huwag kayong manghinangin, patayin mo yung isa, mayroon mo. Mas maraming gusto mag-mayor dyan. Gusto pa nga nila, sila na mismo pumatay. Ganon yan. Suluhin mo na sa mundong ito. So, those are just my thoughts actually. Hindi ako nagpapahiro sa inyo. Wala na akong eleksyon na harapin. But I do not think I'd be, well, of course, kung gusto talaga ni Bebot magtakbo ng senador, pati si Senador Villanueva, siguro tatakbo uli, o ano, okay lang. By the way, ang asawa ko kasi taga Bulacan, taga Valenzuela. I hope I will not insult the family. Yung may-ari ng Valenzuela Funeral Home, yung punerarya, yung pamilya yan, yung may-ari na, sila yan. Yung may ibang kapatid na may great ng Davao. But my wife is a Bulacania. Fluent sa Tagalog yan, ang salita ano talaga. Kaya nung bago kaming kasal, sabi ko, gusto mo magnegosyo tayo. Kaya naisipan pala ng gaga, sabi niya, punerarya na pabigla. Sa lahat ng negosyo yung pabigla. Sabi na, dyan kami mahusay. Kaya nung eleksyon, dumaan kami sa punerarya, mga patay, huwag niyo kaming kalimutan. Buhay. So, kikinig yung asawa ko ngayon. Baka magsabi pati yung mga angka niya na totoo naman eh. Just not even a joke. It's a pun, P-U-N. Gusto ko lang malaman ng kung hanggang saan yung pagkatao ko. Pero actually, ang pinakadelikado na pasukan mo, drugs. Drugs talaga. Wala akong patawa dyan. Wala akong kaawa-awa dyan. Wala, basta. Baski anong patron dalhin mo, pati yung patron mo, patayin ko pa. Sino bang patron? Santo Rodrigo siguro. Well, anyway, I'd like to thank you for coming here. I understand that you have been waiting. Well, of course, you started this program umaga pa pala. So by this time, pagod na kayo. But alam mo, sa totoo lang, kanina pa sana ako, hindi kami makahanap ng butas. Di ba, may naka-advance na, pero yung kami nasarahan na naman. So hindi namin alam kung Makati na pala yung utang hinaharap namin, yung building dyan. So sabi nila, i-call off. Sabi ko, wag. Maghintay tayo baski gabi. Alam ko, maghintay yun sila. Sabi ko, kaya pinilit ko. Ngayon, ang clouds medyo, sabi nila, ano pa, pag nahulog ang helicopter ngayon, dahil sa inyo yan. At least, sabi, anong ikinamatay ng gagong Duterte yan? Dahil sa pagmamahal niya sa kapwa-tao niya. Yun lang. Maraming salamat po.